Dami na. Pinakain ng ibon, no? Oh, doon tayo. Nahulog ang aking 50. Oh, really? Tsaka yung lakad niya, guys. Lapi-lapi, guys. Dahil sa 50, guys. Nahulog yung 50 ko, guys. Nawala yung 50 niya, guys. Biglang mawala sa wallet. I-gel pa naman, guys.
Trinity Church, nilakad po namin sa